Pick up natin, ever. Pick up natin, grab mart ever. Oh, 6 liters dalawa. Aray ka, boss. Plug muna tayo rito. 407. Time pala to, time mali. 852. 407. 407. 407. Ayan, dalawang absolute. Pick up na natin. Malapit lang naman to. Wala pang ano to eh. 1 kilometro. 180 meters lang to. Kahilom lang, kahilom. Buti hindi marami. Buti ka mo, hindi 8 liters. O kaya 10 liters. Nakapag talaga ako. Oops. Dito na tayo sa pin. Dito na. Babala. Mag-ingat sa aso. Hello. Yes ma'am, dito na po Wait ako. lang po. Okay po. Wait lang po. Pangalan ma'am? Maria po. Medyo mabigat pa ma'am. Thank you. 255. 245. 255 James. Katumbas niya 245 pesos incentive. Ilang rides yun?